Yan po yung mga collections ko rin ng fridge magnet. Yung iba niyan, mostly bigay ang mga yan. Tapos yung iba, yung mga napuntahan ko ring bansa para meron akong remembrance. Tapos yung iba dyan sa mga fridge magnet na yan, mga local fridge magnets lang na galing sa atin sa Pinas. Tapos mostly mga pasalubong ng mga friends ko, ng mga ka-office mates ko. So kulang na nga po yan eh. Marami na pong nawala dyan. So enjoy watching my collections. Sana nasihan kayo sa panonood. Thank you for watching.